Sinisisi ng lokal na pamahalaan sa Bulacan ang ilang ginagawang construction work sa probinsya sa dinaranas nila ngayong matinding pagbaha. Ang detalya sa live na pagbabalita naman ni Mon Gualvez mula sa bayan ng Kalumpit. Mon, kumusta na ba ang panahon pati ang taas ng mga baha at ano-ano yung sinasabing mga construction work nga na sinisisi nila sa pagbaha sa Bulacan? Cheryl, buong umaga pa rin na talaga umuulan dito bagamat ambon na lamang hanggang sa mahina no, na na ulan yung nararanasan sa malaking bahagi ng Bulacan. E eh ganito pa rin po no, yung taas ng tubig dito sa lugar, inaabot yan na nasa 3 to 4 feet yung taas, lalo doon sa looban. No? Minsan umabot mga ng limang talampakan yung taas ng tubig baha dito sa kanilang lugar. Ang sinisisi ng ilang mga local officials dito, particularly ng Malolos City Government, ay eh yung ginagawa ng NSCR o yung North-South Commuter Railway Project. Ang kanilang question kasi, eh tila natabunan daw yung kantarilya o yung daanan ng tubig o yung patubig nga doon sa lugar. Kaya hindi na makadalo nakadaloy daw yung tubig na nangyayari nga dito sa dalawang uh, ways nor no, dalawang reasons bakit binabaha yung kanilang mga lugar una kasi either yung rainfall pangalawa naman yung tidal uh, yung mataas na tubig dahil sa high tide at uh, ito ang nagiging dahilan kaya mismo mismong MacArthur Highway daw e binabaha na nga rin dulot nga ng ginagawang NCR na una na doyan ni Mayor Christian Natividad sa sa construction works no ng DOTr pero at nag-uumpisa pa kasi yun eh pero ngayon nga na talagang nandyan na yung mismong construction at ongoing na yung ginagawa na talagang nakita nga nila na natabunan na itong kantarilla o yung mismong patubig dito ito na yun nangyayaring resulta daw talagang mabaha at talagang mabagal na pagbaba ng tubig dito sa kanilang lugar dito sa Kalumpit damay din Sheryl, na talagang namang mataas din tubig baha hanggang sa mga oras at araw na ito Cheryl. So ano nakikita ang nakikita solusyon ng LGU Basic lang naman yung kanilang hinihiling Sheryl talagang mabalik lang din yung pinakakantarilya no magkaroon pa rin do talaga ng daluyan ng tubig kahit papaano kasi nga kung maaalala daw 2010 panahon pa nung bagyong Ondoy nagsama-sama raw nagkaroon pa nga raw ng alyansa itong mga baybay-bayan or coastal towns dito sa Bulacan at Pampanga para magkaroon daw ng pumping station itong naturang probinsya bagay na hanggang ngayon eh nananatiling plano pa lang daw kasi nag-submit pa do sila dyan ng proposal ng drawing ang biro pa nga ng kanilang al alkalde dito sa Malolos e nananatiling drawing pa rin daw yung plano na pumping station sana na mas magpapabigay daan talaga para mas mabilis na humupa yung baha dito sa, sa naturang lugar, particularly sa mga bayan nga ng Kalumpit, ng Malolos at idamay na nga rin natin no, yung Hagonoy. Cheryl. Alright, maraming salamat Mon Gualdez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.